Isang 54 anyos na lalaki ang natagpo ang palutang-lutang at wala ng buhay ng Special Rescue Force ng Bureau of Fire Protection sa isang dam sa barangay Tuburan, Ligao City, alas 2:30 ng hapon kahapon. Kinilala ni Senior Fire Officer 4, Herly Barrios ang biktima na si alias Boy, may asawa at residente ng barangay Bunga, parehong lungsod. Batay sa ulat, isang concerned citizen ang nakakita sa biktima at nag-report sa otoridad na kaagad naman na nagresponde. Given the situation, the team extended assistance by conducting a low angle technique para ma-retrieve yung victim dun po sa dam. So, and eventually, nung naiangat na po siya sa lupa, the team provided assistance in bringing it to the nearest hospital for confirmation of the physician. Nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon para matukoy ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Sakasakali man po na magkaroon po ng mga untoward incident sa lugar, agad lang pong humingi ng tulong sa kahit anong sangay ng gobyerno, pwede po sa local DRRM, sa local fire station, sa PNP, para po makapag-provide ng tulong. Or kahit po dito sa amin sa Special Rescue Force, para po makapagbigay po kami ng assistance sa mga person in distress. Nakaburol na ang bangkay ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.